Oh, halo! So, yun na nga, Zay. Pumasok ako sa kwarto ko, akala ko walang tao, ganon. Eh, nung pagpasok ko, ay, nandito na sila. Ayun yung nakahiga. Bahay nyo. Kwarto nyo. Libre pa electric pan yan. Diba? May pa-ring light pa yan, te. Kasi mahilig picture yan. Diba lahat ng gamit, te. Ayan. Kakahiya sa nakahiga, day. Libre pa unan. Habol pa yan mamaya. Pagiginawin na yan. Diba? Sana all. Kakapal na mukha nyo. Diba? Tupid pala to, day. Diyos ko, yoko nang humiga dito. Isirado ng kwarto na to, eh. Diba? Ganda ng buhay, diba? Libre pa kayo electric pan, mga sa ulo kayo. May pahabol pala. Hindi nga ako nagkamali, Ayan. Pag giniginaw sila, may habol, day. Tapos ako kaya na, andun lang sa labas, doon lang ako nag-suri-suri, ganun kasi nakakahiya naman sa kanila, day, kung makikisiksikan ka pa dito.